Hello mga kasapot, nandito tayo ngayon sa Tara Falls. Pagkatapos namin nag-charity, dumiretso daw kami dito para maligo daw. And so, ang ginamit kong sasakyan ngayon, motor ni Madam Juanita. Shout out Ma'am Juanita. Vlogger ka dito? Ngayon lang po ako. Taga saan ka? Taga ano sir? Ano po? Alaminos. Ay, sir. Alaminos ka. Vlogger ka? Opo. Po niya. Hi. Shoutout po. Shoutout. Ano pong pangalan niyo? Paul Jan po, Paul Jan. Shout out nga daw po kay Sir Paul Jan. Shout out sa nanay ko, salamat. Ikaw Monsor, di ba may ano ka, may jowa ka? Wala. Wala kang shout out. Monsor po or. Sir, shout out nyo po doon sa magiging asawa o magiging Shout jowa. out sa magiging asawa ko. Saan mo nakita? Sa Bye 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 Norte, Sual, Pangasinan. I love you. Ano man sa'yo kay jowa mo? Ay, kay Inday. Day, alam mo na. Pasensya ka na. Pasensya ka na. Nandito na naman kami. Nandito na naman kami. Sapot. So ayan mga kasapot, nagpe-prepare na sila upang kumain. Mamaya maliligo. Monsor, hubad na. Kaya ako na, awang break na ito. Hindi naman naglamog. Good. Puro short. Manay short. So ayan mga kasapot, na paghati-hatian na namin yung binili namin. Kain muna tayo. Pare, huwag ka na maghanap ng... Anong tinitingin mo dyan? Natatay ka, no?
Sabi ko, puro di mo na Yeah. Ginagawa mo. Alam, alam. Durong ka. Ikaw na. Kapate! Eh, corporation! Taong gubat. Taong gubat. Taong gubat. Di ba lang kanilin ko?
Naiyamutan yung lakay. Hoy, sabay-sabay kayo. Yan o. Pinok. Alert na! Kung pwede lang. Hindi ka makamatay dyan. Bumaba naman. Sana ko pataas. Ay, slow motion no, ikong ko. Baliktad. Kata ka masarap. Baka mabate niya yung kararuan na. Agap puti. Di unggoy kita. Itakan sabot. Baba ko lang. Masyado dito. Hindi na makapigyan ka mo.
Game na, game na. Cannon ball, cannon ball! Back three, back three! Andiyan na yung kalaban. Tumalong ka na. Cannon ball, cannon ball! Sumigaw ka muna. Woo, woo, woo. Cannon ball! Kita ang baka na ikalso sa ka na. Ayan mga kasapot, tapos na po kaming maligo at tumalon-talon. Ayan, pauwi na po kami. Basta ako. Nabasa ka? Next time ulit. It's brought to you by Team Sabo! I Love It!